Ayan, hello sa inyo mga my friend. Welcome back sa aking channel. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. For today's video mga my friend, magluluto ako ng pork chop. Ayan, nagmarinate ako ng pork chop. Ayan siya, pork chop mga my friend. Aray. Ayan. Minarinate ko siya. Nilagyan ko siya ng asin, pamintang durog, seasoning ng steak, and then paprika. Tsaka kunting vinegar. Ayan. Lagyan ko siya ng kunting vinegar mga my friend para pag iprito mo siya, crispy yung ano. Ayan, ito yung harina ko mga my friend. Lagyan ko siya ng asin. Kunting asin lang. And then paprika. Tsaka paminta. Pamintang durog. Yan. Haluin lang siya mga my friend. Tapos na. Ito yung pork chop. Di-marinate ko my friend. Minamarinate ko muna siya. Minamarinate. Mga 2 hours na siguro or 3 hours nang nakamarinate siya. Then ipiprito natin ito mamaya. Ito yung aking mantika. Ready na.